Magandang araw po muli mga boss. Papalitan ko po ito ng fuel filter. Alisin niyo po muna yung socket sensor wire niya. Tapos kahit hindi niyo na po tanggalin yung buong fuel pump niyo kapag may ganito po kayong sasakyan, dukutin niyo lang po yan sa ilalim, pwede po yun. Ayan o, tingnan niyo po, tatanggalin ko. Ang problema po kasi nito mga boss, putok na po yung fuel filter niya. Ang problema po niyang mangyayari sa sasakyan nyo, may mga time, mamamatayan po kayo ng makina. Ganun po mangyayari sa inyo. O kaya po, matutuluyan na po siyang tumirik kapag napasukan na po ng hangin yung injection pump nyo. Kaya importante po na tinitignan nyo rin po yung fuel filter nyo kung basa po ba o kaya may leak. Ito po kasi kung makikita nyo pag tinanggal ko, basa na po yung fuel filter nito. Sign na putok na po yung o-ring niya sa ibabaw. Pwede naman po kayo mag-improvise ng pantagal nyo ng fuel filter. Madali lang naman, gayahin nyo lang po itong tools ko. Gamit ka lang po dyan ng yabi tubo para matanggal mo po itong sensor niya sa ilalim. Meron po akong ginawang video nito, nilagyan ko po yung fuel filter ng diesel bago ko po inilagay. Ito naman po, may nagtanong po sa akin kung paano naman daw po kung wag ko na daw lagyan ng diesel yung fuel filter kung ilalagay ko. Panoorin mo po, ganito po gagawin mo. Pag naikabit mo na po yung o-ring niya, bago mo ilagay yung o-ring, punasan mo po muna ng malinis na basahan yung paglalagyan mo. Pag okay na, lagay mo na po itong o-ring. Tapos, ilagay mo na rin po itong bagong fuel filter. Diyan mga boss, pag naghigpit kayo, hindi kailangang mahigpit na mahigpit kasi lilis lang yung o-ring kapag sumobra kayo sa higpit. Mawawala po sa position yung o-ring. Kaya possible, tatagas pa din. O, di po ba? Yan o, tingin nyo, kinakamay ko lang o. Hindi masyadong mahigpit yan mga boss. Yung tama lang. Kung meron po kayong ganitong sasakyan mga boss, kayo na magpalit. Yung katulad na sinabi ko hindi ko po ito lalagyan ng diesel. Tinanggal ko na po yung plastic niya sa ibabaw. O ngayon, ilalim ako. Nakita niyo yung o-ring niya ng ano. Ayan o, tingnan niyo po o. Putok na po kasi yan kaya tumutulo na siya. Tinanggal ko po. Di ba nakita niyo? Ayan o, yung o-ring o. Bumitaw na po sa fuel filter. Kaya nangyari, siyempre tatagas talaga. Ngayon, purasan niyo po muna yung base ng paglalagyan niyo ng fuel filter bago niyo ilagay yung bagong fuel filter. O. Siyempre, punasan nyo po muna ng diesel yung o-ring para madulas siya pag hinigpitan nyo. Para di kayo magkaroon ng problema. Sa paghigpit niya mga boss, gaya ng sinabi ko, alalay lang din. Hindi kailangan mahigpit na mahigpit kasi goma ang niyan Goma po yung iipit dyan Para yung diesel nyo, hindi po siya makalabas. Kaya, huwag nyo po masyado higpitan mga boss. Ngayon, gagamit na po tayo ng fuel filter wrench. O, tingnan nyo po kung paano po siya higpitan. Kung malakas nga po yung gripping nyo, pwede naman kayo, kamayin nyo na lang Wala namang masyadong, dyan, big deal pag kaya ng kamay nyo. O, tingnan nyo po, halos tinutulungan ko lang din ng kamay ko yung paghigpit. Alalay na alalay lang po ako sa paghigpit. Awa naman ng Diyos, wala naman po akong nagawa niya na nag-leak. Kaya dapat po, yung kung paano ko po yung higpitan, sinasabi ko sa inyo, ganun lang po gagawin nyo. At pag okay na po yung higpit, tanggalin nyo na po yung fuel filter wrench nyo. Yung fuel filter wrench, tsaka oil filter wrench, pwede po yun basta sukat. Tapos yung wire ng sensor, ilagay nyo na sa ibabaw para hindi kayo mahirapang abutin. Minsan kasi sa pagkabit ng fuel sensor, doon tayo nakakalimot. Kaya ginagawa ko po dyan, inuuna ko po yan ikabit para hindi ko po makalimutan. Ayan o, nakita nyo? O, kinabit ko na siya agad. Hindi naman maselan kasi yung sensor niyan. Kaya okay lang kung ikabit mo agad. After mo may connect yung sensor, pwede mo na pong ipump itong fuel pump mo. Kung mapapansin mo, napakalambot po niyan. Kaya huwag ka mag-alala, kaya malambot yan dahil wala pa nga pong laman yung fuel filter mo. Mapapansin mo, katagalan, titigas po yan. Ayan, kita nyo, sandali ko lang. Ayan, hindi ko po kinat yan. Talagang, yan, tingnan nyo, tigas niya na agad. O, di ba? Pag hindi mo na po yan madiin mga boss, okay na po yan, wala na po yung hangin. Ay, tingnan mo yan, hindi ko na madiin pinakita ko talaga sa inyo. Matigas na po yan, pinipersa ko lang sa itulak. Pwede mo na po siyang start pag ganyan. Di ba? Umandar na siya. Ngayon, pag umandar na po siya, para sigurado ka, ipump mo siya ulit. Nakita niyo naman mga boss, hindi na po ako dyan nag-bleed. Basta ulitin mo lang yung pag-pump para sigurado ka na wala nang hangin. At pag hindi po siya tumitigas, pinapump mo gano'n, check up mo uli yung fuel filter, baka po may singaw po yung gawa mo. Ganun lang po. Pero dapat pag pinump mo po yan, katagalan po, mahihirapan ka na siya mag-pump kasi hindi mo na po yan may tutulak Mapupuno po kasi ng diesel yun sa loob, itong fuel filter mo. Paalala ko lang mga boss, pagdating sa fuel filter, maging maselan po kayo sa pagkabit o kaya pagbili ng fuel filter. Kasi katulad ditong ginawa ko ito, mahinang klase po yung fuel filter na nailagay niya. Napakadelikado po pag ang fuel filter na ikabit nyo is mahinang klase. Unang-una pag biyahe mo ng malayo, may possible talaga siyang tumagas.
Muli po mga boss, maraming salamat sa panonood. At alam ko marami sa mga nanonood hindi nakasubscribe sa channel ko. Pero okay lang po yun. Sana total nakakakuha naman po kayo ng idea rito. Kung maaari lang naman po. At hindi nyo naman po mamasamain, pasubscribe naman po ng channel ko. Maraming salamat.